Pasensya na po mga kapatid kasi medyo masama lang pakiramdam ko kaya hindi pa ako nagpakita, sinailan ko lang po to. Akin po tong main channel na to, ito pong naka silent LS na to, akin rin po yan. Pwede po kayo magbaba ng mga bahay nyo mga kapatid. Maraming salamat sa inyong mga patamsak. Medyo masama lang po pakiramdam ng host. Kung may premiere po kayo, may bagong upload na video, pwede nyo pong ibaba. Salamat po kapatid na asyong aksaya sa yung pagtamsak, sa yung pagbisita sa aking munting LS, sa munting bahay. Pasensya na po kayo, medyo hindi po maganda pakiramdam ng host. Pasensya na po. Sa gusto po dyan pasensya na mga kapatid ha kung hindi po sa inyo makakuha si host kasi gawa ng hindi po maganda ang pakiramdam.
Wala tayo guys na pambili ng gamot kasi. Kaya hindi makainom pa ng gamot.